pouch nila. Buksan hindi. Ang hindi makikita ang pagkakita natin. Sasama sa akin. Tato. Dalawang hawak. Kain! Ala! Buka. Hindi sir, ano ko to? Mata ko ba? Kain din. Barata. Tig-iisa tayo dyan. Kanin lang. Kaya pala to. Isa sa akin yung kanin dito sa... Ganda na kain dyan na. Bear. Anong kayo eh? Kayo nato lang ano? Ayaw niya Shumira. Hindi. Plano na namin kada to. Bumili ko na si mami. Harap, no? Hindi tinawag. Hindi ko na nakagilat ko si Dalia. Nung pinagkakaabalan mo sa buhay mo, Dalia. Ha? Pinagkakaabalan mo sa buhay. Bakit? Ay, ga. Ay, ga. May live na. Edit. Uy, lumabot ka tayo. May problema ang Jika. Bakit ba sila? Bakit? Yung kaawin na mga magpapadala yan. Okay na. Ha? Na-receive na nga kaya nilang gatuluan. Malapit mo lang. Pwede naman tawag pa nilang ang ating ordering. Mm-mm. Gusto na lang tayo. Chicken, kakauman naman na rin. Habol ko lang naman doon, Prince Cuts. Ako din. Kuya, saan eh? Muna mo isang chocolate po. Ano yun natin ito? Paborito ko yung fry. Sa school. Sa school.